Hello, kamusta kayong lahat? Sir Lupet nga pala at nagbabalik kayo sa isang edisyon ng Sir Lupet TV kung saan ang mga mahirap ay dumadali at ang mga madali ay humihirap. And hello, kamusta kayong lahat? Sir Lupet nagbabalik para ipagpatuloy natin ang ating discussion about sa laws of exponents. So ito ay part 2. So bago tayo magsimula, as a recap, yung pinag-aralan natin nakaraan, it's about kapag zero yung exponent, kapag negative yung exponent, and yung pangatlo ay yung product rule. So dito naman ngayon, ang ikaapat na rule natin, our fourth law, is the quotient rule. So kapag naman tayo ay nagdi-divide ng mga expressions na merong same base. So let us explain this. Meron tayong xm over xn. Mapapansin nyo po, pareho lang yung base nila, which is x. Pareho lang, no? And then, yung exponent dun sila nagkaiba. Yung exponent yung isa m and then yung isa ay n. Tandaan po natin yung m po na yan ay nagko-correspond sa any integer, while yung n po ay any integer din po. So, gumamit po ng magkaibang letters to indicate na magkaiba po ang values ng mga exponents ng x. So, ang gagawin lang daw po natin kapag ganon is we're going to subtract n from m. So, m minus n. So, dumiretso na tayo sa example. So, kapag nakakita kayo ng x raised to 6 divided by x raised to 3, paano po ang gagawin dyan? Ang first step ay kopyahin nyo na po itong x and then directly kopyahin nyo na po yung exponents nya, which are 6 and then subtract minus 3. Okay po? And then directly, x, ano po mangyayari nyan? 6 minus 3, syempre 3. Ayun na po yung sagot, no? Ito na yan. X raised to 3. Next, meron tayo dito sa kanang bahagi. Isa pang example. So, we have h raised to 10 divided by h raised to 5. So, first step, kopyahin nyo lang po yung base since pareho lang naman yung base nila, which is h. And then, ang exponent nya will become 10 minus 5. And then, simplify further. We have h. And then, 10 minus 5 is equal to 5. And ito na din po ang sagot. Diba? Mabilis lang. Okay, let us have our next example. So, dito po, makikita nyo siya. We have numerator 24x squared y raised to 7 divided by 8x raised to 4 y squared. Ang first step nyo pong gawin kapag nakita po kayo ng mga numbers na pwedeng ipag-divide, so pwede nyo na pong gawing 24 divided by 8. Ilan yan? So, 24 divided by 8 is 3. Next, kopyahin po natin yung same base. Meron tayong same base dito, which is yung x, no? X. And then, we have, base po sa ating law, kailangan yung nasa taas, ma-minus natin yung exponent nung nasa baba. So, we have 2 minus 4. And then, we have y, yung 7. Subtract tayo, minus 2. Okay. So, let us simplify this further. So, 3. Okay na po yan. We have x raised to 2 minus 4, negative 2. Next, we have y, 7 minus 2 is 5. Okay. So, ito po, we can say na tama na po yan. Pero, may mas tama pa dyan. Ano po? Ang gagawin po natin, kung napanood nyo po yung part 1, so I suggest na panoorin nyo yung part 1, syempre, na-discuss po doon yung mga negative exponents. Kapag mayroon po tayong negative exponent, dinadala po natin yung buong expression na mayroong negative exponent sa denominator, and then, ang ginagawa po natin doon ay nawawala na yung negative sign. Therefore, ito po ay magiging yung 3 mag-stay sa taas, same with y raised to 5. While ito pong may negative exponent, magiging x raised to 2 sa ilalim po. Yan. So, yan na po ang ating final answer. Okay? So, let's proceed. Next natin, we have b raised to 6 multiplied to the k squared divided by abk. So, ano pong pwede nating gawin dyan? So, simulan po natin doon sa a. So, yung a po, mapapansin nyo, wala siyang kapareho. Therefore, pwede po nating lagyan ng 1 divided by a. Kopyahan na natin yung b. And then, 6. While yung sa ilalim po, ang exponent niya ay 1. Kapag wala pong nakasulat, ibig sabihin, 1 po ang exponent nun.
While ang next po natin, meron tayong k squared divided by k. So, gagawin natin k 2 minus 1. Okay, so ipagpatuloy natin. Next, ano na pong mangyayari niyan? So, yung 1 over a, technically, mapupunta po sa denominator yung a alone. So, gawa na po tayo ng fraction. And then, b, 6 minus 1, yung sa exponent, we have b raised to 5. And then, for k, we have k, 2 minus 1 is, ano ba ang 2 minus 1? Siyempre, 1 lang naman yan. So, k na lang alone. And we have a po doon sa ilalim. And, ayan na po ang final answer natin. So, ganyan po natin ina-apply ang quotient rule. The rule number 4 ng laws of exponents. Okay, let us proceed with our rules number 5 and number 6. So, pagsasabayin ko na to kasi parang almost related naman sila sa isa't isa. No? Mapapansin nyo po dito sa rule number 5, we have x raised to m and then merong parenthesis, naka-raise pa siya sa n. So, ang tawag po dito ay power of a power. Say, power of a power. Yan, power. Okay, so, x raised to m raised to n. So, ang simple lang po ang gagawin natin dyan, ipag-multiply nyo lang po yung m at saka n. Hindi po ipag-a-add. Okay? So, marami pong nalilitong mga students dito. So, ang gagawin nyo kapag power of a power, yan po ay multiplication of exponents. Hindi po addition of exponents. Okay. For rule number 6, ito naman po yung tinatawag na power of a product. Power of a product. Ayan. So, mangyayari lang po dito, we're going to distribute ito pong exponent na n sa both x and y. So, tulad po ng makikita nyo sa ating illustration. So, x multiplied by y, parenthesis, raised to n. So, mangyayari, x raised to n multiplied by y raised to n. So, di na natin papatagalin. Diretso na tayo sa example. So, dito makikita nyo x yan. Automatic x na yan. Anong exponent niya ngayon yan? We have 2 multiplied by 3. Hindi po addition ha. Power of a power to. So, x raised to 2 times 3. We have 6. Tapos na. So, ito di ko pala napalitan yung example. No? So, 4 yan kunwari. No? Ang mangyayari po dyan, x pa din po yung base niya. Pero, yung exponent niya will become 4 multiplied by 3. So, ano po magiging sagot? We have x raised to 4 times 3 ay? Yes, you're right. 12. Okay. So, yan na din po yung sagot dyan. Now, for our third example, so, busog ko sa example ngayon dito, no? So, we have, kopyahin lang natin yung p. And then, we have 5 raised to 2. And then, simplify further, we have p. Ano po ang 5 times 2 sa exponent natin? Yan po ay 10. So, ayan na po ang final answer. Next, para po dito, ano pong rule ang ina-apply dito sa ating pang-apat na example? So, yan po ay rule number 6. So, nakita nyo naman po, yan po ay power of a product. So, ang mangyayari lang po dyan, si f ay magkakaroon ng exponent na 5. Same thing with g, magkakaroon po siya ng exponent na 5. And ganun din po si h. So, ang exponent niya rin po ay 5. And then, ayan na po yung final answer. That's the power of a product. Then, meron tayo dito. So, dito, applicable na dito. Pinagsama na po ang rule number 5 at saka rule number 6. So, we have w raised to 3 multiplied to x squared parenthesis raised to 5. So, isa-isahin natin. We have w raised to 3 and then multiply natin yung 5 na nasa labas. And then also we have x raised to 2. Multiply po natin yung exponent na 5 na nasa labas. Ganyan po siya. So, pinagsama na si rule number 5 at saka si rule number 6. And then we have w. We have w raised to 5 times 3, we have 15. And then x, 2 times 5 para sa exponent, we have 10. And then, ito na po yung ating final answer. Yan na po. And then, for our last example para sa rules number 5 and 6. Yan. So, nilakihan ko na exponents, no?
So again, ang process lang po yan, kopyahin nyo lang po yung base, and then let's have exponent as 2, and then multiply nyo lang sa 7 dahil yung 7 po ay nasa labas. Yan, power of a power. So power of a power po yan, and then let's have the product. So y raised to 3 multiply by 7 na nasa labas. Then yung z ulit, yung z naman we have 4 raised to 4, and then we have 7 multiplied by 7. And then, let us simplify further. So, we have x. So, sa exponent 2 times 7, ano po? We have 14. Sa y naman po, we have, sa exponent niya, we have 7 times 3 or 3 times 7, we have 21. And then, para naman po sa z, ano po yan? 4 times 7 is 28. And ito na din po ang final answer. Yan po ang ating rules 5 and 6. The power of a power and the power of a product. Okay, tuloy-tuloy na tayo. Rule number 7 naman, ito po ay tinatawag na power of a quotient. So, hindi na kayo magtataka ba't kaya power of a quotient. Kasi po, makikita natin yung base natin ay quotient, x divided by y. And then, i-raise natin siya to a certain power. So, ang gagawin lang po, yun, makita-kita nyo na. So, nagkaroon lang ng exponent yung numerator and ganoon din po yung denominator. Yan. So, para mabilis tayo, example na. Okay, dito po makikita nyo agad. Napakabilis lang yan. So, mabilis na example, x, since ang exponent niya po ay 8, yung numerator po ay magkakaroon ng exponent na 8. And ganoon din po yung y. Oh, tapos na. So, yun yun. X raised to 8 divided by y raised to 8. Yan po ang ating first example. Second example, medyo pinahirap ko. So, dito po, ang gagawin natin, fraction ulit. So, power of a quotient. So, para din siyang power of a product, no? Yan. So, 2. And then, magkakaroon siya ng exponent na 3. Next, we have x squared pa rin po. X squared. Kaso nga lang, since magkakaroon siya ng exponent na 3, magkakaroon din yan ng multiplied by 3. Simplify further na po natin. Napansin nyo po, pareho na siyang merong 3. Ito, itong 2, meron ng 3. And then, itong x squared ay meron na ring 3. Yan. So, dinistribute lang natin siya, pero in a division form. Next po magagawin yan. So, simplify natin. Ano po ang 2 raised to 3? Hindi po 2 times 3, 6 yan ha. Hindi po. 2 times 2 is 4 times 2 is 8. Okay? Then, sa ilalim po, we have x. 2 times 3 sa exponent, we have x raised to 6. At ayan na po yung sagot. Next, let's proceed with our third example. So, dito, pinagsama-sama na po si rule number 5 and rule number 6 and then rule number 7. So, first, we have the power of a product. So, power of a product, ang mangyayari lang dyan, yung a, magkakaroon ng exponent na? Yes, you're right, 4. How about for b? Yung b ay magkakaroon ng exponent na? Yes, you're right, 4. And ito pong x ay magkakaroon ng exponent na? At the same time, 4 din po. According to our rule number 7, the power of a quotient. So, a raised to 4, b raised to 4 divided by x raised to 4. Yan po ang ating third example. And then, let's proceed with our last example for rule number 7. So, ang gagawin po natin dito ngayon ay same thing lang tulad sa mga ginawa natin kanina. So, we have 5. Apply po natin ang power of a product. So, yung 5 ay magkakaroon din po ng exponent na 2. And then, itong y ay magkakaroon ng exponent na, yes, you're right, 2. While for m, magkakaroon din siya ng exponent na 2. According to our rule number 7, the power of a quotient. Okay. So, we have, anong kasunod? So, simplify natin ang 5 squared. Ibig sabihin po niyan, hindi 5 times 2, 10. Hindi ganun ha. 5 squared is 5 times 5. We have 25. And then, kopyahin na lang po natin yung y squared. And same thing with m squared. At ito na po ang final answer. Yan. Since hindi na po natin sila ma-express into simplest form. Hello? Tuloy-tuloy na natin. Rule number 8. Bugbugan na to. Bugbugan na to. Okay. Ganito. So, ito ang tawag po dito sa rule number 8 ay, ano to?
ito po ay power of a quotient with negative exponent. So, power of a quotient with negative exponent. So, pansinin natin maigi po, no? So, ma-observe po natin we have x over y and then naka-parenthesis siya. Naka-raise po sa negative exponent, negative n. Ano pong gagawin? Ang mangyayari po is pagbaliktarin lang po natin yung numerator at saka denominator. Pagpalit lang po natin sila ng position. And then, yung exponent po ay mawawala na ang negative sign. Do you want to give it a try? Tara na. Okay, ganito. So, first example. So, lagay muna tayo ng parenthesis and then fraction. So, dito po, ang first step ay gagawin nyo agad. Pagpalitin nyo na po agad yung numerator at denominator. So, y, and then we have x. And then afterwards, lagyan natin ng exponent. Ang exponent ay hindi na po negative 5, positive 5 na po. Tapos na. So, ito na po ang ating answer. Next. So, dito po ulit, lagay tayo ulit ng parenthesis. And then fraction. So, dito po, first step, kapag nakakita po kayo ng negative na exponent, pagpalitin po natin ang position ng b at saka c or numerator at saka denominator. So, yung c mapupunta po sa taas, and then itong b ay mapupunta po sa ilalim. And then, simplify further. And then, ano na po mangyayari dito sa negative 3? Mawawala na po yung negative sign niya. So, magiging sagot na lang dyan ay 3. So, pag napagpalit na po yung numerator at denominator, mawawala yung negative sign. So, c over b raised to 3. Ito na rin po yung sagot dyan. Next, we have this example. Yan. Again, lagyan po natin ng parenthesis and then fraction. So, kapag may negative exponent, anong gagawin? Ilipat natin yung b sa taas and then yung 2c sa ilalim. 2c. And then afterwards, anong mangyayari sa negative 4? Yung negative 4 po ay magiging 4 na lang. Yan po siya. Ayan na din po yung final answer natin. Okay? Next. Meron pa tayo example dito. Busog talaga yung sa example ngayon. So, dito. Ano po ang gagawin natin dito? So, kapag nakakita kayo agad ng negative exponent, ang automatic nyo na pong gagawin ay pagpalitin ang pwesto ng numerator at denominator. So, yung x pupunta sa taas, and then yung 9y ay pupunta po sa baba. And then, ano mangyayari sa exponent natin? Hindi na po yung negative 2, kundi 2. Hindi dyan. Okay. So, sa taas. 2. Okay. So, mapapansin nyo po, pwede pa natin i-apply ang ano dito. Pwede pa natin i-apply to simplify further ang alin? Power of a quotient. Pero, sa ganitong situation, since wala naman pong kailangan i-cancel o wala namang maa-cancel, pwede na po nating hayaan na ganyan ang ating answer. So, yan po ang ating rule number 8 para sa ating laws of exponents. So, I think ito po ang bumubuo sa ating part 2 ng ating laws of exponent. So, abangan nyo pa po ang part 3. Maraming salamat. Pwede kayo mag-like, mag-subscribe, at i-share sa mga kaklase nyo na bago pa lang sa laws of exponent o gustong gisingin ang kanilang mga brain cells para sa laws of exponent. Maraming salamat. Again, this is Sir Lupet na nagsasabi na sa bawat problema, merong solusyon. Dapat tayo ang maging solusyon at huwag tayo ang maging problema. Take care everyone. God bless you.